Sa isang lugar na nabura na sa mapa, umusbong ang isang mandirigmang hindi mo basta makikita sa mga pahina ng kasaysayan. Wala siyang trono pero ang talino niya ay sandata. Wala man siyang korona pero ang lakas niya ay kinatatakutan. Sa mundong nilamon ng pagtataksil, tumindig ang kwento ng pag-ibig, galit at paghihiganti. Ito ang alamat ng isang taong hindi basta-basta. Ito ang alamat ni Liyongko. Sa malayong lupain ng Kenya, sa baybayin dagat ng 7 bayan, isinilang ang isang sanggol na magbabago sa kasaysayan. Si Liyongko. Siya ay malakas, matalino at makisig. Ngunit higit sa lahat, siya ay makata. Isang mandirigmang kayang talunin ang sinuman sa pamamagitan ng kanyang talino at tula. Anak, walang armas na makakalas. Maliban na lamang sa karayom na natama sa iyong puso. Ito ang liham na alam lamang ng kanyang ina at ni Liyongko. Lumaking matipuno at matapang si Liyongko. Siya ang nagtatanggol sa mga mamamayan ng Kozi at Ubuana. Sa bawat tula niyang iniaawit, nabubuhayan ng loob ang mga tao. Sa bawat patak ng pawis, may dangal na kapalit. Sa bayan kong minamahal, hindi kailanman susuko. Hindi ako papayag na si Liyongko ang tunay na kinikilalang hari ng mga tao. Ipagka ko siya. Katarungan, ako'y iyong dinggin. Kanyang tula ay tila dasal. At sa gitna ng katahimikan, nangyari ang hiwaga. Nalaglag ang kanyang kadena. Nakalaya siya at sa dilim ng gabi, tumakas si Liyongko patungo sa kagubatan. Sa kagubatan ng Watwa, tinanggap siya ng mga tao. Naging isa siya sa kanila, nagturo ng pag-ibig sa bayan at tapang sa laban. Dito, kinamit niyang muli ang kanyang kakayahan sa pakikipagdigma at tula. Hindi lakas ng braso ang mahalaga, kundi ang tapang ng puso. At lumaban si Liyongko sa digmaan laban sa mga gala. Walang sino man ang makalaban sa kanya. Ang kanyang pangalan ay muling umalingaw sa buong Kenya. Hindi mo kailanman mapapatumba ang aking legasiya. Dahil sa kanyang katapangan, pinatawad siya ng hari at ipinakasal sa anak nitong dalaga. Sa paglipas ng panahon, nagkaanak sila ng isang batang lalaki, matalino ngunit mausisa. Ngunit ang kapalaran ay may ibang plano. Isang araw, tinanong ng anak si Liyongko tungkol sa kanyang lahas. Ngunit sa kanyang kawalang ingat, nasabi ni Liyongko ang lihim na tanging karayom sa pusod lamang ang makakapatay sa kanya. Hanggang sa isang gabi, habang natutulog si Liyongko, isang karayom ang tumusok sa kanyang pusod. At doon nagtapos ang buhay ng dakilang bayani. Ngunit kahit siya'y nawala, nananatili si Liyongko sa puso ng kanyang bayan. Ang kanyang tapang at mga tula ay patuloy na bumubuhay sa diwa ng mga tao.